So what's up mga utol? Nandito kami ngayon at magluluto kami ng ano? Chooks to go! Hindi nalutoon. Gagawa kami ngayon ng Mango Float! At ngayon, tuturuan namin kayo kung paano gumawa ng mango float ang The Six. Chooks to Wow. go! Ching! Ching! May bibida. Guys, magte-teleport kami. In 3, 2, 1! Nakita niyo ba kami? At ayun guys, mga utol, napag-desisyon na namin na mamaya na kami gagawa. Dahil si Utol Bibi ay may ginagawa pa. May ginagawa pa. Kaya ngayon, hintayin niyo kami. Utol. Upo kami na dito, tol. Guys, hintayin na nila. Mga utol, may nabasa kaming comment na bakit Agay sa guys! bakit daw nasa loob si Sachi kahapon ay nung ginawa namin yung unboxing namin. Mga utol, may naglalaba kahapon kaya pinasok namin siya sa kulungan niya. Kasi nangangagat yung aso na yan. Pero pag walang tao iba dito, nandito lang yan sa labas kaya huwag kayong mag-alala. Dahil dyan, Safe lang ang asong to! safe lang ang aso to. Kaya, Nandito siya! Saan niya siya dapit? Yan siya! Maliit! at susurprise namin kayo kung saan kami pupunta ngayon. Sa Shopee! Let's go! Nandito na kami ngayon sa shop namin. At yun na nga pala guys, naglinis kami noon matagal na, pero hindi pa rin kami nakapag-open ng shop kasi bawal pa. Binalik sa ECQ yung Cebu City at kami ay GCQ pa rin, kaya still alive and kicking! Pakita mo tol. Pakita mo dito tol. Pakita mo dito tol mga ari-arian natin. Ito yung mga ari-arian namin. Tingnan nyo lang mga ari-arian namin. Baka matamaan lang ng drone tol! Oo, huwag ka. Huwag ka dyan. Huwag ka pumunta dyan. Nakita mo. Nakita mo. Nakita mo. Yan. Ganyan kami. Kaya ngayon, magkikita na naman tayo ulit sa pagbabalik ng The Six Brothers. Nandito na naman kami sa kantahan session. Dito kami kumakanta guys. Ipapakita namin sa inyo. Ganyan mag-flex! Umart mindset! Kaya namin kayo dinala kahit saan sa aming bahay. Kasi may nakita kami na house tour daw pero hindi namin gagawin yon. Ito ang mga kaganapan sa aming bahay. Pakita mo tol, pakita mo tol. Yun! Bagong laba! Kahapon! Nung ginawa namin yung unboxing. Ganito tol, takpan natin yung mga kuha natin tol. Magbabra challenge ako tol. Guys, maghanap ako ng bra. Kung may no bra challenge, ako magbabra challenge ako ngayon. So dahil naghahanap pa siya mga tolets, teleport muna tayo, let's go! Ito yung kwarto ni ate mga tolets ha. May butas na. May butas na mga tolets oh. Ayan. Kita nyo to? Kaya to? Takpan mo tol. Transition ba? Asan ba? Ano yun to? Oh! Naman kami! Nandito kami sa kwarto nila ate noon. Dahil wala sila ngayon dito, nilagyan namin ng mga bagong laban na kon. At ngayon magbabra challenge na tayo. Hindi nyo ito nire-request pero ito gagawin namin ngayon dahil ito ang naisip ng The Brothers. Let's go! Balik dugod. At ngayon, alami. Forma! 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 At ngayon, kumpleto na ang tropa. Tawiwinski is here, Timak is here, and at your service. Gusto niyo ba makita si Mama guys? Gusto nyo makita si mama guys? Gusto niyo makita si Mama? Teleport!
Nandito na ang Reyna. Ito ang Reyna ng mga kulukoy. That's it! Wow! So let's go guys! Kita-kit sa pagbabalik ng The Six TV! Wow! Mga utol! Gagawin na namin ang mango float challenge. So guys, Sakita ay! so guys, let's go! Let's do it! Let's go! Let's go! So mga utol, nandito na yung mga ingredients na kailangan para gumawa ng mango float. Tingnan yung mangga mga utol, okay lang ba to? Dalmatian. Dalmatian. Mangga Dalmatian. Dalmatian. Mahal to guys. May tato. Bugo yan, ipagkapalitan sa mangga. Mahal pa ganyan tato. Let's go! Bago kayo gumawa ng mango float, kailangan nyo ng condensed gatas. Ano to? Durin. Durian. Nestle cream. Grahams. Durian to? Kondensada. And condensed creamer. And the Lord that I found, oh my Lord. Habang naglilinis sa mga brother sa aking likod, ay ako dito ay kumakanta ng mga worship song katulad ng Sa ligo. Oh the Lord that I found, Asam din ay pato. oh my Lord, I worship to my Lord. And tonight I wanna na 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 na. Sakto rin ito. Dalawang Nestle cream tsaka isang condensed milk. Guys, the 6 version to guys ha. Ito lang yung meron kami dito kaya ito lang yung gagamitin namin. Let's go! Let's go! Iwalay ang mangga, ihalo ang condensed milk at saka Nestle cream. Yan ang gagawin sa gatas. Tak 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 mudil! 6 AM. Mix lang guys. Ganito lang. Napansin nyo ba yung mga transition namin kanina guys? Ginawa, alam nyo ba guys kung ba't ginawa namin yun? Kasi wala na kami maisip. Di ba tol? Galaw ka naman dyan. Ano na? Tirayan na natin to? Kaya guys, Ikaw dire. alam namin guys na mali-mali ito guys, pero masarap pa rin to pag ang brothers na ang gagawa. Sa chikoy! Oh, yung nagsabi sa amin na yung aso namin, di namin kinukulong lang namin. Hindi namin kinukulong yung aso namin guys, nandito lang siya. Mabait na aso to. Nangangat ng amo to. Mix na maayos. Ganito lang. Easy lang. Easy lang. Dali lang, dali lang. So guys, ito na yung guys, condensed milk tsaka Nestle cream. Minimix na ni Otol. Cute to, yung buong mixing. At ang mangga. Dumi guys. Kugawag trabaho sa buwag Kamot! Astilan! Kinamay lang! Kinamay lang? Gago! Hindi mo lagi. Ayos yan! Bira. Bira daw na yan! Ang ganda ng mga pagkagawa mo dyan Ano yan? Stiga. Astig yan Specialty ko to. Mga specialty. Cute to sa buwang Ang hinahanap ng buong mundo. Nandito na naman siya. Pasikate may glakad be. Pasikate may glakad be.
Yung lakad eh. Duh, tiroy. Walang gana. Walang gana guys, kakagising lang yan guys. Nakatulog ako. Nakatulog yan guys. Pagod ako. Pagod. Napagod. Guys, ganyan. Pag doon kayo ng mangga, kamayin nyo. Kasi bulabog yan. Kamayin nyo lang. Tingnan yung kamay. Ang dumi. Hindi, malinis yan doon. Mga tolets, malinis yan. Kamuton. Naghugaw kamot. Malinis yung mga utol. Sabi Wins is back. Tol, wala ka bang kanta dyan, tol? Kahit isang linya lang, tol. Para naman mabigyan natin yung mga viewers natin dito. Mukha sa mo. Anong samok, ha? Walang samok-samok dito, tol. Naglamok ko eh. Alam mo naman na pina-request nila na kumanta ka ng solo, ano? Mamaya na. Mamaya na? Sige, tol. Solo vlog muna, tol. Ikaw yung bida ngayon. Cute tayo, tol. Utol Mark. Cute. Cutify. Huwag kang ganyan doon. Yeah. Nahiya tayo doon. Nahiya daw siya, mga utol. Cute kayo ba? Yan ang sinasabi yung kinukulong. Anong kinukulong? Ha? Ang sugod na muli ah. Saan na to? Matapang na aso. Tumutulong na si Mudir, guys. Mudir. Hop. Pumahataw na. Okay, magtapok na sugod. Pumahataw na si Mudir. We cut this one. Nice one. Gusto nyo ba guys ng English na paggawa ng Grahams, guys? Ano? English only tayo? Ha? Wanna fight me? Galing-galing mo ah. Yan. Asil hard lang. Asil hard. Guys, easy. First step. Easy. I-file nyo na mayos. Easy. Para lang gumagawa ng bahay. Magawa ng bahay, guys. Ito, mga lublak to, guys, ha. Ito yung flooring natin, guys. Ayan, ganyan. Kita nyo na kung paano gumawa yung mga brothers. Ganyan lang. Ito. Mangga. Kumuha ka ng mangga, lagay mo dito. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Galing mo. Ang galing. Pag mga ganitong bagay, guys, dapat hindi yung masyadong maramihan kasi limited lang yung mangga natin. Tama na yan. Paubos na. Paubos na ang mga distribution ng mga area-area namin. Tingnan yung mangga namin, mga reject na. Mga delvisya na yung mangga namin. Galing yan sa farm namin, ha. Hindi nyo nalalaman. Kaka-harvest lang yan kapon. Nakita yung ba yung area-area namin doon? Mga Dalmatian. delvisya na yung mga mangga namin na natira, kaya hindi na namin binibenta. Kaya gagawin na lang namin na mango float. Gatas. Gatas. Yummers. Yawa. Easy. Mhm. Kanya lang gumawa ng mango float. Pwede lumutang na yung mangga. Yung mango float. Transition. Transition. Ang ganda ng kamay mo. Napisa ka mangga. Napisa ka mangga dito. Apa, Mark? Ikaw magtrabaho. Ginigilahos lagi. Ingon. Atuha dito ma. Bakapi. Ang dumi na. Apo, ay, smart na lang. Yummers. Nyamers. Yummers. Pile na naman. Kaya naman. Tirahin na to. Gusto nyo, alam naman natin mga utol na ang nanonood sa atin, mga Bisaya at saka Tagalog. Ha? Gagawin natin ngayon, Bisaya at Tagalog. Magsalita tayo ng Bisaya at Tagalog combination. Ano? Mangga. Kailangan natin ang mangga. Easy lang. Ganito lang, guys. Napakasimple lang. Simpleng bagay. Simpleng bagay. Natural na natural sa mga brothers yan. Basic. Basic. Kuha mo na to. Basic lang. Basic lang. Basic lang. Guys, shoutout ka pala sa mga viewers namin dyan. Shout out. Alam niyo naman mga utol natin na ito ano lang ginagawa. Kaya ngayon, nagtripan na namin na gumawa ng mango float. Kaya, try na namin to. Shout out. Gatas. Gatas! Dito lang paglagay ng gatas guys ha. Huwag yan lang masyadong damihan kasi pupunta yan sa ibaba lahat. Sakto lang.
Tatlong tapos lang. Hop. Kayod. Kayod! Bungka lang. Kiyo jud! Kayod lang. Kulukoy. Layo tabi, makakita na akong bing. Pawis! Mga transition bo. So, mo kita natin ulit yung mga ano natin. Grabe dita! Tol, kantahan mo tol. Binggahe. Cute mo guys. Mama, pangata. Ah, ko beli ini record lagi. Sinabi mo ba? It's a prank! Frankenstein ka. Iya, pwede i-prank ang gahit nga prank. Frankenstein, gahit nga prank. Ay. Frankenstein ba yun? Si Frankenstein Hindi mo ba ako kilala? Ako si Frankenstein. Frankenstein! Hindi na pa prank. Guys. Inaantok na ako, guys. Kailangan natin umataw, guys. It's the final countdown. Tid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 
Mga tolets. Kantaan mo lang yung mga tolets. Final countdown na. Finishing dari dapito eh. It's a final Gi, balian mo. countdown. Tapos na guys! Let's go! It's over. It's over! It's over! It's all over! Ganun lang gumawa ng mango float. Napaka-easy. Walang kapawis-pawis. Kuan.